Richard, tignan natin itong tinapay natin. Ayan. Napakalambot niya ka, Richard. Ayan. One, two, three. Hi ka-kitchen! Welcome back to Andrew's Kitchen. Kumusta kayo lahat dyan? Sana'y lagi kayong nasa mabuting kalagayan. At sa araw na ito ka-kitchen, isa na namang kakaibang recipe ang ating gagawin. Magtitinapay naman tayo ang pandisyosa ni Andrew's Kitchen. Ito ang ating kakailanganin sa ating masarap na tinapay ka-kitchen na pwede nyong pagkakitaan. Simpleng-simple lang itong mga ingredients natin. 1/2 cup all-purpose flour, 2 cups warm milk, 1 tablespoon sugar, 1 teaspoon salt, 2 eggs, 1 cups white sugar, 2 tablespoon butter. At siyempre, ito ang kailangan natin. Active Yes, 2 pack. Isang pack na ito, 1 tablespoon ka-kitchen. Bali, 2 tablespoon na Active Yes ang kailangan natin. Ka-kitchen, meron na tayong warm milk dito na i-microwave natin. Ilalagay na natin itong Active Yes natin. Bali, 2 tablespoon to ka-kitchen. Paalasahin muna natin siya para maganda yung tinapay natin. Kailangan natin itong 1 tablespoon na sugar ka-kitchen para sumigla yung Active Yes natin. Hot mix lang natin. Titingnan natin yung magiging texture ng Active Yes natin. Yan, mimix lang natin. At tatakpan natin ito ka-kitchen ng plato. Yan. Balikan natin niya after 10 minutes, 15 minutes. Ka-kitchen, check natin yung Active Yes natin kung nag-work. After 10 minutes. Ito na siya ka-kitchen. Active na active ang dating niya. Ang gagawin naman natin ngayon ka-kitchen, mag-mimix tayo ng dry ingredients. Itong 1 cup na sugar, ihalo natin sa 6.5 cup na all-purpose flour. Yan. At saka itong 1 teaspoon na salt. Simpleng-simple lang yung ingredients natin ka-kitchen. Mimix na natin siya. Itong dry ingredients. At pagtapos natin ma-mix yung dry ingredients natin ka-kitchen, maglalagay lang tayo ng whole sa gitna. At ilalagay natin itong Active Yes natin na 2 cup milk at saka 2 tablespoon na Active Yes na 1 tablespoon na white sugar. I-mix natin sa dyan para umalsahin doon natin ka-kitchen. Mix muna natin siya ng once na nasipsip na ng flour natin yung milk niya, ka-kitchen, ganyan, maglalagay na tayo ng itlog niya. Ito yung 2 itlog natin. Ingatan nyo lang na huwag malagyan ng shell yung ano natin. Doon natin. Dahil sasama sa tinapay yan. Mix ulit natin ka-kitchen. At imimix natin to sa mixer natin sa machine. Gagamit tayo ng mixer. Ngayon, ka-kitchen, kung wala kayong mixer, pwede nyong kamayin to. Kailangan matyaga lang kayong magmasa ka-kitchen. Ka-kitchen, imimix na natin itong dough natin, no? Sa ating mixer.
Okay, Chen, mamasahin natin lang ito sa machine. Yan, oh. Hanggang maging elastica yung dough natin. Okay, Chen, ito na yung dough natin. Oh. Ganitong texture ang hinahanap natin. Oh. Yan. Elastica na siya, okay, Chen. Oh. Yan. Oh. Hindi siya nabubutas. Ngayon, lalagyan natin siya ng butter. Para maging complete na yung magandang texture niya. Ito yung butter natin, okay, Chen. Richard, ito na yung dough natin. Oh. Ang ganda ng pagkamasa ng dough natin sa mixer. Ayan, oh. Elastic ka, Richard. Richard, ito na yung dough natin. May sumobra tayong konting butter. Nilagyan natin ng butter yung itong bowl natin para umalsa yung dough natin dito. Mainit yung butter. Yan. Lagyan natin ng hangin yung gitna para maganda ang alsa niya mamaya. Yan. Para lang tayo gumagawa ng siopaw. Yan. At bibilugin natin ngayon na ganyan. Langisan natin sa ibabaw. Babagsak natin ngayon. Ayan na yung dough natin. Maganda texture ka, Richard. Lagyan natin itong sumobra. Mamaya luloba to. Dito pupunta sa nilagyan natin ng butter. Tatakpan natin siya ngayon, Richard. Ng plastic. Paalsahin na natin ito ng kalating oras. Babalikan natin siya after half hour. Lalagyan natin siya ng tablecloth. Yan. Balikan natin yan after half hour. Okay, Chen, check na natin yung dough natin after half hour, oh. Dininin, ito na yung dough natin, Kaki Chen, triple na siya, oh. Napakaganda na ito. Alisin natin yung plastic. Alisin natin yung air niya, Kaki Chen, yan. Yan. Ganda ng doon natin, Kaki Chen. Iyan natin siya sa mamasahin natin siya ron sa Kaki Chen. Ito na yung doon natin, oh. Maglalagay tayo ng oil para hindi dumikit sa lamesa natin yung dough. Ayan, oh. At maglalangis din tayo sa kamay natin. Huwag kayong maglalagay ng harina para hindi bumagsak yung dough nyo. Hatiin natin ito, Kaki Chen, sa dalawa. Yan. Tabi natin ito isa. At ito, mamasahin natin. Kaki Chen, meron tayo ditong pan na paghuhulmahan natin ng tinapay natin. Ilagyan natin siya ng oil. At lalagyan natin siya ng pepper, ng wax pepper para hindi dumikit yung tinapay natin mamaya pagka nilagay na natin to. Yan, o. Dito natin lalagay yung tinapay natin, Kaki Chen. Papartihin na natin to. Timon natin sa gitna. Tinuli natin sa gitna. Tinuli natin sa gitna.
Tinuli natin na di bali 8 hati siya kakitsin. Hindi natin muna yan at magmamas. Itong lalagyan natin siya ng air sa gitna kakitsin. Tsaka natin siya bibilogin ng ganyan. Yan o. Para umalsa siya ng maayos kakitsin. At iikot natin ganyan. Yan na siya, kakitsin. Lalagay natin siya ngayon dito. Kakitsin, ito na yung pandisyosa natin. Ito yung oil natin. Oh. Papahiran natin siya ng oil. At paalsahin pa uli natin ito kakitsin. Tatakpan natin ulit siya ng plastic. Yan natin siya ulit. Kakitsin. Yan. At tatakpan ulit natin siya ng cloth. Rest natin ito lang half hour, kakitsin. At paalsahin natin to. Balikan natin half hour. Binarasan natin siya ng egg at saka milk, kakitsin. Para mamula-mula yung pandisyosa natin. Kakitsin, ibinig na natin yung pandisyosa natin. Oh. Sa 350 Fahrenheit. 20 minutes ang aantayin natin dito. Kakitsin, maglagay tayo ng 2 tablespoon na butter, icing sugar para sa ating topping sa pandisyosa natin. So yung pandisyosa natin, kakitsin. Napaka-yummy at napakalambot. Gamit kong cheese dito, kakitsin, yung Magnolia cheese. Masarap na merienda. Pandisyosa. Kakitsin. Kakitsin, gumawa na tayo ng isa. Tingnan natin yung lambot ng tinapay natin. Tingnan natin itong pandisyosa. Napakalambot, kakitsin, oh. Yan, oh. Ilalim niya, oh. Yan. Yan yung ilalim niya, kakitsin, oh. Kakitsin, tingnan natin itong tinapay natin. Ayan. Napakalambot niya, kakitsin. Lambot, kakitsin. Pero yummy.